Good day mga ka-harden! Kung metal ang bubutasan mo, ito ang pangmalakasang Harden B Metal Hulso. Gawa siya SSSB metal, matibay, hindi madaling mapudpod at quality. May iba't ibang sukat na ginawa si Harden. Mula 18mm hanggang 152mm, perfect sa bakal, aluminum, PVC at kahoy. Malinis ang hiwa, mabilis ang trabaho. Kaya kung naghahanap ka ng B Metal Hulso, i-check mo na to or add to cart mo na. Quality pero budget friendly. Kaya check out nyo na. Basta Harden, quality!